Welcome sa ating channel, Tech Finds PH. Today, i-feature natin ang pinakabagong TV box sa Pilipinas. Ito ay ang TV5 Sulit TV Box. Same setup din ito tulad ng ABS-CBN TV Plus at GMA Afford the Box. This is a digital TV box na magagamit ng mga analog TVs upang makasagap ng mas malinaw na TV reception. Maaari kang makapanood ng TV5, OneSports, OnePH, at mga free-to-air channels tulad ng GMA7, A2Z Channel 11, DepEd TV, Net25 at iba pa. Ang Sulit TV Box ay mabibili sa halagang 890 pesos na walang additional monthly fees. One time lang ito na mabibili sa Lazada, sa Shopee at sa mga stores nationwide. Ang mga features ng TV5 Sulit Box ay digital TV receiver, multimedia player via USB flash drive, video recorder, info display, or-on alert feature, digital display, data button sa remote control na makaka-access ka ng general news, advisories, Sulit TV alerts, channel guide, and more. Meron din ito mga built-in games such as Sudoku and Otelio. Meron din itong emergency broadcast warning system. What's in the box? Sulit TV set-top box, power adapter, indoor antenna with 3-meter cable, audio-video cable, remote control na may dalawang AAA size batteries. Meron din itong quick installation guide, user manual at warranty. Ito ay for 1-year warranty. I-follow lang ang installation guide na makikita sa inyong screen. At bonus pa nito, ang USB port ng set-top box na ito ay pwedeng magamit pag-play ng music, ng files, ng mga photos, or mga videos na nakasave sa inyong flash drive. And for more info, just visit tv5.com.ph/sulittv. Let us know if you have other questions sa comment section. Thank you for watching Tech Finds PH. Don't forget to like and subscribe. Thank you.